Good morning, world! Lakad tayo, guys. Tayo, kaya mo nakatayo. Nakatayo siya. Ayan, nakita mo Ano ka. pangalan niya? Si Onyx. Ay, Onyx! And Kiwi. ano yun, Maltese? No, Shih Tzu. Shih Tzu. Ito, Kumshi ang tatay. Tapos pure Shih Tzu ang nanay. Grabe yung buhok niya, ano? Grabe buhok. Very friendly Hi, siya. very friendly. Hi. Hi. Sociable siya masyado. Very friendly. Ate, salamat, Gid. Kadin ka sa Iloilo. Barutok niya. Ay, dodod ka. Sige, thank you, Gid. Thank you Ano sa ngalan mo? support, ha? Magalantaw sang ano niya. Anong ngalan mo? Grace. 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 Thank you sa support, Grace, ha? Salamat, Grace. Please continue, ha? Thank you so much. Oh! Nakakatuwa naman, oh. Ako nung adlaw sila nga wala kuryente kaya sunog sa LA. Ay, oo, gani. Pero hindi sila. Wala man, Why? pero brown out no 2 days first time nga nagamuna. Ay, oo, gani. Oo. Oh, that is safe sila. Oo. Thank you, Saan Grace. kayo nakatira? Dito? Oo. Salamat, Sige, Grace, ha? Thank you. Continue to support us, please. Thank you. Nakatakip yung kapiraso niya. Nakatakip si ni Mount Arayat, may part na puno ng clouds. Hindi natin alam baka ano siya. Ikutin na lang natin itong ganito. Good morning! Good morning. Ganito, ikutin na lang natin ito para sa football field. Okay. Matigas. Hindi. Isip na ako. Kaya kung meron kaya dito niyan, wala makabili. Kasi kung wala, Meron siguro kung wala, pwedeng makapagpabili. Ano? Hindi pare-pareho. Oh, syempre. Pawis is real. Ga. Okay, no? Pawis is real. Which is good. Mawawala na yung sa harap. Ga. Hi! Sa hingal. Hi. Kasi siya ay may pa-jogging-jogging pa ako, lakad lang. Mabilis lang kami ngayon. May nantay akong tao. Dahil may dadating 1.92 miles 43 minutes and 55 seconds. Langga ito natin sila. Uwian na. Good morning, world! Check tayo ng blood pressure ni boss.
Happy thoughts. Baba mo. Baba mo. Ay, nag-umpis. Aba, perfect. Very good blood pressure and heart rate. Good job, boy. Thank you, Lord. Amen. Thank you. Amen, amen. Amen. Ako naman. Okay, Okay. go. Ready? Yes. Oh, walang dugo. Ba't ganon? Very good. Wow, very good. Thank you, Lord. Amen. Alexa, ano yung nag-ano? Kasi Alexa, nagsasalita din. Ang gusto rin. Alexa! Blood sugar. Alexa, play Dream Ivory. To just play songs by Dream Ivory, you'll need to sign up for Amazon Music Unlimited on this Echo Plus. It's free for 30 days and then $5.99 a month until you cancel. Terms in the Alexa app. Should I start your free trial and play music by Dream Ivory? No, thank you. Okay, I can play similar music instead for free. Shuffling Dream, Ivory and similar artists on Amazon Music. Mga anak ko, oh, hindi ka makakakinig sa Alexa. May bayad pala. Pero yun sila yung guys, yung Dream Ivory, yung kanta na yun, sila yun. Blood sugar naman tayo. Ay naku, kakakain ko lang kahapon ng ano. Suman, Suman at saka Coco Jam. Coco Jam at Ay, saka ay, ay. at saka Don't move the table ka. tsaka ano to? Kamote. Ay, no. Nasaan? Alin? Ito? Ano ako? Okay na yan. $106. Not bad. Thank you, Lord. Amen. Kakakain ko lang matamis kahapon, buti na lang normal pa rin. It can be better. Yes. Ay, nasaan na yung ano? Hindi kasi ano, very active ako dito, di ba? Thank you, Lord. Amen. Nasaan yan? Wala na alcohol? Ah, ito. Ito, hindi ko ginamit yung ano ko, yung dulo. Asa?
Oh, yun. Asan yung matusok ka pa? $101 diabetic yarn. Good, good. Thank you, Lord. Amen. How much more siguro kung hindi tayo kumakain ng Yeah. maraming kanin, tinapay, halo-halo. Kamuting may gatas. Pag pinadalan ako ni pag pinadalan tayo ni Miss Malabon I ng know. pandan, Oo. ano to? Sansribal. Sansribal, Brownies. brownies. Cake. Nasisit pa si Miss Malabon. Hindi. Thank you, Thank you, Miss Lord. Malabon. Basta in moderation lang. Yes. Kaysa naman, Basta hindi sobra-sobra. I know. Dahil kasi, pagka, ang tawag dito, Anything too much not is good. it's bad. Yeah. Guys, sa mga takot sa needle or sa paki-forward yun na lang yun ha. Huwag niyong panoorin. Sorry kung naano kayo. Dati may nag-comment pa eh. Oh. Nagyayabang kayo, sabi. Sabi Oo. Bakit nagyayabang? Dahil kasi nag-check pa tayo ng blood pressure, blood sugar. Magyayabang. Nagyayabang ka na maganda yung blood pressure mo. Hindi, tsaka pag mamayabang ba yung minomonitor mo yung sarili mo? I know. Yung health mo? I Oh my God, gusto? Yung bigla na lang mangisay ka na lang dyan. Bumulagta, hindi mo alam pala Hindi mo mataas alam. ang blood pressure mo. Napakataas ng blood pressure mo, inatake ka na lang. Pagyayabang yun, talaga lang ha. Hindi, maganda din yung chine-check kasi, for example, hindi ka naman naka-maintenance. Tapos, hindi mo alam. Kaya pala, Bubulagta. masama pakiramdam mo, mataas pala blood pressure mo. Pero kung chine-check mo, makita mo, ay, bakit mataas? Yun. O, di pupunta ka ngayon sa doktor. Dok, mataas ang ko. Tapos hindi maganda pakiramdam ko. O, di ba kakailangan mo na ng maintenance? O kung may dapat i-check sa'yo dahil kasi masama ang or hindi maganda yung vital signs mo. Maganda rin yung nag-check. Marami na nga yung pag-check ng mga automatic na lang, pindutin mo na lang kahit na hindi ka nag-aral ng nursing. Vital sign checking. Oo, madali lang matutunan kahit sino pwedeng basahin mo lang yung madali lang gamitin. Tsaka kaya nga kailangan may monitoring dahil kasi para sa health. At least maiwasan kung ano ang dapat iwasan. Di ba? Ganun yun. Hindi pagyayabang yun. Lang Para yan, sa kabutihan yun. to help with awareness. Yes. Kailangan nating chine-check. Kung ayaw mo mag-check sa sarili mo, Pwede. baka kailangan mo nang pumunta ng doktor. Baka ilang taon ka nang hindi nagpapapa-check up. Hindi, tsaka pagka sumakit ang ulo niya, sumakit ang puso niya, anong gagawin niya? Di ba pupunta sa doktor para magpa-check? Di siyempre, anong gagawin sa doktor? Checkin lahat ng vital signs mo. Di ba? Ganun yun. Kaya Bago ka pumunta sa doktor, ikaw na muna ang mag-check sa sarili mo. Kung hindi naman kailangan, katulad namin, hindi naman namin kailangan, which is thank you Lord. Thank you so much, dear Lord. Yun, hindi kami pupunta ng doktor. Pero hindi kayabangan yun. Diba? Para at least din makita nga ng tao, makita rin ng mga viewers natin na talagang kailangan, baka sakaling sila rin, ganun din ang gawin nila, i-monitor din nila yung sarili nila o yung asawa nila. Para at least, to avoid bad situation. Di ba? Ganun lang yun. Hindi pagyayabang yun. Thank you so much. Anyway, kung para sa iyo, pagyayabang yun, salamat. sige lang, iba-iba tayo ng pananaw. Okay. Coffee and egg time. Langga, Okay. please. Sawa tayong
itlog. Nailagay ko na yung yung kudradong kahapon, no? Kagabi. Yung Habang maliliit. nag-edit ako guys, sabi ko kung ano ang ginagawa niya, pawis na pawis siya, yung pala, binuhat niya yun, oh. Maliit lang pero mabigat kasi semento yan. Yan ang Ito, mabigat. mabigat talaga, hindi pa namin mailagay. Ito yung pinick up natin kahapon guys. Ayan siya, oh. Para ilalagay dyan. Parang ganon. Mag-aantay ako ng darating na tutulong para mailagay namin doon sa plate. Oo, ewan ko narinig niyo guys, nag-aantay siya ng tutulong sa kanya. Kasi hindi namin mabuhat siya, bigat-bigat. Ayan yung maliit, nalagyan niya na. Ito pa yung isang malaki. Ayan guys, nag-i-stain. Pero ito, bago lang ito, so maalis mo pa yan. Maalis pa ito. Nag-i-stain, galing yan sa tubig dun. Ayan. Doon sa kabila. Ayan, babaldihin ko pa yan dyan. Doon sa kabila. Itong maliit. Ayan. Ayun, yung isa ring maliit. So, lahat sila dito mayroon ng plate. Ito guys, pag hapon na, nagiging lupay-pay siya, nagaganon siya. Mga dahon. Pag araw na, yan, tumatayo na naman siya. Tsaka ang ganda nito, iba-ibang kulay, Kulay, oo. Tamo may brown, no? Brown. Ito naman peach. Mm-mm. Ayan, May iba-ibang mga kulay. maroon. Ayan, ito, ito ga, Ito, ganda, oh. Ito, ayan. Ayan, Ang ganda. Ito, malaki na, ga, Ay, tingnan mo. laki. Ang laki na, Wow. Nakakatuwa lang ganyan paghahalaman, yung bang nakikita mo yung ginagawa mo, na pinaghihirapan mo. Wala na Hindi siyang naman bulaklak. napakahirap. Ito, meron ng mga bulaklak ga, no? Teka, sandali. Ito parang nagbubulaklak din siguro to. Please comment kung alam mo. Pero wala akong nakita pang bulaklak. Ito, may bulaklak na, Hindi. Tapatay na nga eh. Pero may bago na naman Oo, may bubukas. bago na naman. Ayan, yan yung mga pinag-aanuhan namin, pinagkakaabalahan namin. Malaki na ang... Nasaan na? Ayan, malaki na ang dulo. May uusli na naman dyan. Oo. Tapos daw paglabas niyan, at saka yung isa pa, puputulin ko na yung dulo para hindi na tumaas. May nakita kami kanina nung nag-walking kami guys. Talagang napakataas. Siguro mataas pa yun sa bahay namin. Ang taas niya. Oo. Oo, malaki talaga ito eh. Kung hindi siya sa paso. Ako hanggang dyan lang ang gusto ko. Isa pa niyan. So pag ano daw Masyado nito, bukas yan. Isa pa. pag laki niya ito, tapos may lalabas na namang isa, hanggang dun lang siya. Puputulin ko na yung dulo. Puputulin niya na. So after this, isa pa. Gusto ko talaga to. Parang yung Christmas tree na binibili na artificial Christmas tree. Tsaka maganda yan para para ang feeling mo Pasko lagi. Oo. Diba? Gusto ko yan. Yan ang pinaka-favorite ko. Feeling mo Pasko lagi, di ba? Yung araw, oras, panahon, season ng pagbibigayan. Pagbibigayan ng hindi naman yung bigay na lahat puro bigay. Ibig sabihin maraming klase. Pagbibigay ng pagmamahal sa kapwa. Yun. Pagbibigay ng kabutihang loob sa kapwa, yung ganon. Pagbibigay ng inspirasyon. Yung pagbibigay ng inspirasyon sa kapwa, yun ang ibig sabihin noon. Hindi yung magbibigay lang ng material na bagay, hindi. At saka napakasarap din sa pakiramdam, guys, friends. Kasi katulad the other day, di ba? Nung nag-training si Jerlyn. Tapos ako naman gumawa ako ng mga dapat gawin, tapos nagbaba ako ng parol, di ba? Ng mga parol. Tapos pagkatapos noon, pumunta kami sa McDonald's, kumain kami. Di ba? Pagkatapos namin kumain, medyo late na. Tuloy kami ngayon sa salon. Nagpa-foot spa kami, nagpa-manicure, pedicure, para bang yung
Tapos ang araw ng napakasarap, napakaligaya sa sarili. You know, you end the day, very awesome. You know? Yes. Yung simpleng Yung- ano lang yun. Yung simpleng Simple lang bagay lang yun. yung ginawa namin, di ba? Yun, Nag-garden, naglinis-linis, nagwalis sa labas. kumain sa McDonald's. McDonald's lang naman, hindi naman mamahaling restaurant. Yes. Tapos, nagpunta lang kami sa salon para naman sa sarili namin. Alam nyo kasi kailangan, Self-love. yun, tama, self-love. Binibigyan natin ng oras ang sarili natin. Hindi yung puro tayo trabaho. Hindi maganda yung kailangan. Bigyan natin ng konsuelo, bigyan natin ng kasiyahan ng sarili natin. Let's say, sa 1 linggo, sa 5 araw na pagtatrabaho, at least bigyan mo na 1 araw yung para sa sarili mo. Kung gusto mo, kung anong type mo, gusto mong mag-mall, malling, Kahit wala ayun, kang kahit hindi bibilhin. ka bibili ng kahit na window shopping lang, just to walk around with other people, yung ganon, at least nabigyan mo ba ng konsuelo yung sarili mo, ganon. Kanya the other day, talagang napakasarap sa feeling, napakaligaya, ganon. Ganon lang, guys. At naman, pupunta naman kami sa Pampanga ba? Sa San Fernando ba gusto mo? Yes. Oh my gosh, meron na namang i-request sa akin. Ayun nga ang beef ball ga. Oh. Yung beef ball ng David's, guys, David's Tea House. Yung beef ball, sa Amerika pa lang, doon sa mga dim sum na restaurant, yung, for example, Capital Seafood Restaurant sa 60 Freeway sa Roland Heights. Meron pa kami isa, hindi ko na matanda ng pangalan, sa Roland Heights din. Sa Roland Heights kasi maraming mga Dim sum. mga Asian restaurants. Yung mga naglalakad, mahabang nasa lamesa kayo, Oo. baka ay naglalakad sila, may cart. Mm-mm. Tapos, mamimili kayo kung ano nandun, merong mga chicken feet, ribs, Different siomai, beef ball, hakaw. siomai, yung bang ganon. Tapos nag-iikot sila sa mga table. Tapos meron silang mga dessert doon. Mm-mm. Yung, ano yung gusto ko? Yung Buchi. buchi. Yun, buchi. Tapos egg tart. Tapos Yun. nag-iikot lang sila, guys. Tapos kuha ka lang, tapos ina-stamp lang nila sa papel kung anong kinuha mo. Tapos, para Mga makuwenta maliliit nila. lang yun, maliliit lang na serving. Yung mga inchik na stainless na lalagyan, mga ganyan lang kalaki. Like ang beef ball, 3 lang din ang laman. Kagaya din dun sa David's Konti Tea lang ang House. serving. Konti Pero, lang. pero yung pag marami akong kinukuha, guys, na beef ball kasi inuuwi ko Mm-mm. dahil binabaon ko the next day. Tsaka yung Sarap chicken na feet. sarap ako. At saka chicken feet. Yun, Pero- nagtutugo kami. Take Take out kami. Kaya nung nakakita ako sa David's Tea House, okay na okay sa akin ang beef ball. Although ang chicken feet nila, natatamisan ako. Tsaka masarap talaga yung Mas- beef ball. Pero ang beef ball nila masarap. Parang may may crunch pa ng konti. Ano siguro yun? Chestnut. Chestnut yun, Mm. Parang may chestnut. Yun, kaya yun ang request niya. Gusto niya kumain ng beef ball. Teran yun. Kaya dadaling ko naman siya ron dahil kasi Kailan? mababaw lang naman ang kaligayahan niya eh. Ha? Beef ball para maka-take out din ako. Next month, pagka nag-gardening tayo ulit. Ay! Akala ko mamaya. Ano? Sa next month pag nag-gardening tayo ulit. Magagarden ako ngayon. Silang talaga naman humirit pa. Buti pa hindi ko na binanggit yung San Fernando. Ay, nako. Diyan, guys, sa mga yung malapit sa may 99 Ranch. Yung mga 99 Ranch sa California na Yeah. grocery store, Asian store. Meron din ang chicken feet nila diyan, guys, masarap. Mm-mm. Wala silang beef ball pero meron silang chicken feet. Sa- Talagang inaano ko yan na make sure na kasi by tanghali na uubos na kasi Sa Riverside, no? Oo. Kaya before kailangan mga alas 10 or pagbukas nila nandun ka na tapos yung ang masarap pa roast duck. Roast Ay, duck. ay. Oo, oh my. Na Pagka ako dyan. pumunta kami ron- May roast duck yata ang Ang alin? ang David's? David's. Wow. David's, yeah, I think.
Di nga. Meron. We. Meron. Sige na, halika na. Pagka yun talagang mo-order kami noon, nagtutugo kami. Sarap guys, masarap siya. Ang tugo namin, chicken Chicken feet. tsaka roast duck. Roast Isang duck. buo, tapos tinitilad na nila yung tinatag. Kasi kung bibili ka ng half lang, Ay, mahal. Tsaka ano ka lang, tinakaw ka lang. Oo. Kasi yung pagka may sobra, ref mo lang. Or, Winchay mo. No? ang lakas. Nire-ref mo lang. Minsan, freezer ko pa. Oo. Pagka magkasunod kaming, yung sunod-sunod ang bili mo ng roast duck, nakakasawa na rin. Pag may tira, nilalagay ko sa freezer, walang problema. Tapos binabaon niya. Tapos babaon ko ako, sarap. Tapos merong ano yung tawag doon sa sauce niya? Yung sauce ng Hoisin. Hindi hoisin. Teka, sandali. Yung roast duck guys na may plum sauce. Ako, ang sarap. Tapos si Louie Boy, yung parang sabaw ng Yung nung habang pinaglutuan. niro-roast. Oo. Yun naman ang nilalagay niya sa kanin. I Miss ko. still remember, Oo. nung nagtatrabaho pa ako sa Southern Pacific, ang main shop namin sa sa Glendale, Fletcher, Glendale, California. Pag lunch time namin, kasi swing shift ako, 3 to 11. Ayun, alas 7, na yon, lunch time. Ang tawag doon lunch time, kahit na gabi, lunch time din ang tawag. Ngayon, lalabas kami. Ang lapit lang nung Glendale, tapos sasampa ka lang ng freeway. Ando ka na sa sa downtown. Ayun. Meron doon tindahan ng ng gustong-gusto ko ko. Yon, chicken na lang yun. Puro ihaw, yung roast duck. Restaurant? Hindi, lang. Parang maliit stall? Lang. Parang ganun lang. Or food truck? Hindi, stall. Parang maliit lang siya. Tapos puro mga inihaw ang tinda niya. Pork, inihaw. Yung mga nakabitay na mga yung manamis-namis. Oo. Yung Chinese pork na iniihaw. Oo. Naglalaway ako. Chinese barbecue. Chinese barbecue, yes. Ayun. Tapos, pupunta kami doon. Isang order noon na nasa yung ganyang kalaki na kwadradong box. Yung Chinese box. Chinese box. Chinese takeout box. Yes, Chinese takeout box. Yung square na. Square. Square Tapos na. merong alambre na hawakan. Yeah. Yon, may kanin yon, Karton tapos yun, karton. Karton yan, oo. Nagmumod. Kanin yon, tapos yung tinadtad na na roast duck. Uy, sarap. Oo, Pinapatong siguro na yung 1/4 lang. Dahil kasi maliit lang naman ang roast duck eh. Pag hinati mo, mga ganyan lang kalapad yun eh. Kaya ganyan, tapos mahaba lang man. Siguro mga 1/4 yun. Tapos tatadtarin lang gano'n, tapos lalagay sa ibabaw. Ng rice. Nung iba ng rice, tapos lalagyan ng Nakakagutom. sabaw. Yung sabaw, lalagyan, bubusan na ron ako. Tapos balik na uli kami sa shop. Southern Pacific. Yun na ang Kain na yan. lunch. Doon yung nakakain. Doon namin kakainin sa trabaho. Ay, swerte nyo may malapit. Oh, malapit lang ang Glendale sa downtown kung mag-freeway ka. Ibig sabihin may malapit na ganyang klaseng food. Ngayon. Kasi tayong Pilipino, pag baon. Yung iba kasi magbabaon salad, di ba? Masarap, pero ako hindi ako isang oras, 2 oras, gutom na ako. Ganon. Yung magsasalad lang. Yung iba Oo. yung salad Siyempre. lang, Siyempre. yung baon. Okay lang may salad. I like salad actually. Pero nagugutom ako. Kailangan talaga ako may rice. Kasi parang ka lang kumain ng excuse. Parang ka lang kumain kasi rin ng lugaw nun eh. Maya-maya gutom ka na, di ba? Kaya naalala ko yung yung I trabaho love dati. roast duck. Ako rin. Hindi lahat ng roast duck masarap. Oo. Depende sa nagluluto. Ang Samu, the best sa roast duck. Samu restaurant. Yeah. Restaurant. Samu. At saka ang nila, ang ano tawag dito? Ang pinag-usapan lang natin kanina, yung Sauce? Hindi, yung dim sum. Ay, yung dim sum. Oh, yun, masarap ang masarap ang samu.
Samu Dim Sum. Masarap yung restaurant na yun. Yung Capital ano, Seafood. yung Masarap. ano, yung Myra, Tony, sisters, Ides. Balik tayo sa Sambu, sa Capital Seafood. Manet. at saka yung ano, si Pinky. Naku! Si Pinky, ayaw ko lang kung gusto niya ang Capital Seafood. Pero, pag sa Filipino foods, yan. Okay kami ni Pinky dyan. Pinks, kailan ka uwi ng Pampanga? Magkita tayo. Best friend, uwi ka naman, hindi yung puro payaman. Kailangan naman bigyan mo naman ng konsuelo yung sarili mo. Huwag mo yung puro payaman. Lagi nga yung nakabakasyon eh. Oo nga, no? Si Ben Celis, Ben! Oo nga. Uwi ka na. Ay, Ben, finally nakakain na ako ng pako salad. Ang sarap pala. Oo. Medyo may crunch ng konti kasi hindi, kumbaga yung may crunch yung ano niya. At saka yung guso. Sarap. Guso. Gusto. Ang gusto Sarap. naman more Mindanao yan. Ang gusto ko yung guso, yung pag Seaweed. ninaya mo, pumuputok. Ay, hindi yun guso. Lato yun. Lato pala, lato. Lato, mayroon tayong lato. Kaya nga, lato. Pag ang kinakagat mo, parang pumuputok-putok na. Grapes. Parang grapes yan, na maliliit. Tiny grapes. Pero ito nabili natin, medyo may malaki ng konting-konti lang. That's good. Yeah. May isa pa sa Rojas City. Meron pa isang seaweed doon na hindi ko nakikita dito sa Luzon. Ano? Yung tinatawag naming laba-laba. Yung- Laban na naman. Hindi, bilog siyang dahon niya na manipis na pag na siya sa plato nakadapa. Malilit lang, parang 10 centimos noon yung malilit lang siya. Parang suction cup, nasa suction. Oh, yeah? Oo. Pagka nasa flat surface siya. Oo, yung mga plato, yung gano'n. Pag napaganon siya, na parang siyang nasa suction. Masarap yun, talagang briny. Yung, it's, kung si Andrew Zimmerman pa, yung tawag niya. Ang tawag niya doon sa parang maalat-alat na oceanic. Oceanic taste. Yeah. Sabi ni Andrew Zimmerman. Yeah. Oceanic taste talaga. Yung laba-laba. Kasi yun ang tinatawag na oceanic taste. Pagka medyo siyempre yung mga seafoods, hindi nyo maalis minsan yung may konting lansa. Konti lang. Mm-mm. Yun ang tinatawag na oceanic taste. Yeah. Tapos minsan meron maalat-alat, ayan. Or medyo slimy ng konti, ayan. Yan ang mga oceanic taste. Pero ang kagalingan sa guso, guys, yung guso, alam niyo ba yung guso? Lalagay ako ng picture dito kung makakita ako ng picture ng guso. Ang guso, pinapaano mo pa, Binababad. pinapakuluan mo pa. Ah. Yung mga lato, hindi. Pero ihugasan mo lang ng mabuti at saka hugasan mo sa asin. Ano yung binili natin kahapon? Pareho. Lato at saka Lato at guso. saka guso. Mm-mm. Alin yung lato? Yung bilog. Bilog-bilog. Oh, okay. Yung guso, parang mga ugat-ugat ang itsura niya. Oo. Tapos guys, ang guso, nung lately ko lang yan nalaman, yung guso pala, pwede mo siyang i-dry. As in, i-dry mo siya, ibilad mo siya sa araw. Siyempre, ilagay mo siya ng net na hindi siya malangawan. Tapos, pag dry na siya, pwede mo siyang itago. Tapos, anytime na gusto mo, pwede mo siyang i-rehydrate, pakuluan mo siya sa tubig. Ay, naku, parang fresh na fresh. Oh. Ewan ko kung allowed dyan, pero yung brother ko nakadala yan sa Amerika. Oh, ang sarap. Nakatikim kami ng gusto sa Amerika after so many years. Yeah. Si Sky nagtatawag kasi bakit nandito tayo sa Oo nga. labas tapos siya wala. Dahil kasi, hindi naman namin pinlano na upo dito ng matagal, hindi pa kami kumakain. Ga. Coffee and egg time. Ay, oo nga. Please. Sige, alis na ako. Nagugutom na rin ako eh.